Kapag sinabing sedan, anong pumapasok sa isip mo? Isang panahon kapag may kotse kang sedan na nakaparada sa tapat ng bahay nyo, sa buhay ng isang Pinoy, simbolo na ng tagumpay. Hanggang sa dumating ang mga macho at naglalakihang SUVs. Ayon sa data ng mga news outlet sa bansa, sa 10 Pilipino, 8 sa kanila SUV ang pipiliin at 2 naman sa sedan o hatchback type na sasakyan. Akala ko din madaling sagutin kung bakit, pero ang dahilan ay mas malalim pa pala sa inaasahan ko. Sandamakmak ang pwede mong maisip kung bakit SUV ang hari ng kalsada ngayon. Pero bukod sa social status, pamilya, terrain o financial reasons, backtrack muna tayo sa panahon kung saan namamayagpag ng husto ang old sedans at isa na dyan ang Vios. Sa ilang dekada sa Pilipinas, Vios ang unang matatawag na success car na kaya naman bilhin ng isang simpleng middle class worker kung tutuusin. Hindi pang mayaman pero abot kaya. Yung kotse na pinagkakatiwalaan nating maging taxi at dati ito din yung kotse na unang binibili ng maraming OFW pag uwi nila. Noong 2000s hanggang mid-2010s, halos bawat mainstream car brand sa Pilipinas ay may kumpletong sedan ladder lineup na tila ba mandatory. May entry sedan para sa first time buyers, may mid-size at may executive sedan. Ang Toyota may Vios, Altis at Camry. Ang Honda may City, Civic at Accord. Ang Nissan may Almera, Sentra at Zafiro. Ang Hyundai may Accent, Elantra at Reyna. 3 tire lagi ang sedan lineup pero ngayon kapansin-pansin ang pagbabago. Nabura na ngayon ang footprint ng Honda Accord sa bansa na tinuturing na VIP o executive sedan ng Honda. Ganun din ang Sentra at Lancer. Okay naman para sa akin ang mga sedan. Yun nga lang paglipas ng panahon, unti-unti ring nagbago ang mga kalsada sa Pilipinas. Hindi lang traffic ang kalaban mo dito, pati na ang walang katapusang lubak at butas-butas na kalye. Mga humps na parang ayaw kang padaanin sa sobrang taba. Ang matatarik na parking ramp na susubukan ang lowered na sasakyan mo. Higit sa lahat, wag nating kalimutan na dito sa bansa natin, halos kalahating taon ang season ng malakas na bagyo at karamihan sa mga kalsada nakalubog sa baha. Dati matitiis mo pa ang baha, pero habang lumalala ang urban flooding dahil sa napakaraming dahilan, pumipitik na sa isip ng Pinoy car buyers at unti-unti nagiging bahagi ng car buying decision ang tanong na pwede ba yan sa baha? Ang sedan kailangan mong alalayan at kabisaduhin ang anggulo ng humps. Kailangan mo magmenor sa lubak. Kailangan mong isipin mabuti kung tutuloy ka ba dahil konting mali mo lang sasayad ka sa parking entrance. Samantalang ang SUV, hindi mo ramdam yung ganito. Matangkad at kayang dumaan sa baha ng may confidence. Kaya magmabilis sa lubak nang hindi mo iniisip kung sasayad ang bumper. Kahit pangit ang daan, tuloy pa rin ang outing. Unti-unti ang SUV nakikita ng mga tao na hindi na lang pangyabangan. Naging armor na din siya laban sa stress ng road system ng bansa. Dahil sa bansa kung saan araw-araw nagkakasubukan ng pasensya, maraming Pilipino na ang bumibili ng sasakyan para sa worst case scenario na pwedeng maapektuhan ng ating pamilya. Isa pang dahilan kung bakit patok ang SUV sa mga Pilipino ay dahil bumubuo ito ng samahan at bond. Hindi lang siya para sa'yo, para siya sa buong pamilya. Sa biglaang reunion, sa road trip, sa pag-uwi sa probinsya, sa pagsundo ng kamag-anak sa airport, sa pagdala ng gamit pag may emergency. Kahit maraming Pilipino ang hindi naman talaga nangangailangan ng 7 upuan araw-araw, bumibili pa rin sila ng SUV dahil kailangan. Naibibigay ng SUV ang pakiramdam na safe ka at may control sa mundong magulo. Habang ang mga sedan parang extra na lang sa pelikula at unti-unti nagiging background noise sa kalsada. Nandyan pa rin pero parang hindi mo na napapansin. At sa mata ng maraming Pilipino, habang lumilipas ang panahon, nagsimulang magbago ang emotional image ng mga SUV. Ang sedan naging humble car na lang, habang ang SUV ay naging simbolo na ng success. Alam nyo din ba na lumiit na ang pagitan ng monthly payment ng sedan at SUV? At mas maraming Pilipino na ang nagsisimulang maakit sa mga salitang dagdag ka na lang ng konti, may crossover ka na. Tila ba biglang naging normal na ngayon ang pag-stretch ng budget para sa mas malaki, mas mataas at mas sulit tignan na sasakyan. Ang SUVs ngayon, tinutulungan ng financing, bangko at sabayan mo pa ng low down payment culture. Unti-unti nagiging accessible ang pangarap na SUV para sa ordinaryong middle class buyer. At sa bansang mahilig mag-maximize ng perceived value, napakalakas ng dating ng mas malaking sasakyan. Kahit mas mahal sa total cost, basta maliit lang ang dagdag sa monthly amortization, okay na yan. Pababa pa ng pababa ang presyo ng mga SUV ngayon dahil timing pa ngayon na nagsisimula ng pumasok ang iba't ibang electric vehicle sa bansa.
Bumagsakan tuloy ang presyo ng mga SUV-inspired vehicles habang mas dumadami ang choices. At habang nangyayari yon, naiipit ang sedans. Ultimo gumawa pa nga ang Suzuki ng Espresso, na sedan din naman talaga dapat ang presyo, pero mala SUV ang dating. Unti-unti ring nagbago ang loob ng mga dealership. Ang spotlight mula sa mga sedans napunta na sa mga SUV. Dahil doon mas malaki ang tubo, mas malakas pa ang demand. Anong dahilan nga naman para hindi sa SUV na lang ilagay ang marketing budget? Kaya naman hindi lang consumers ang nagbago ng preference, kundi mismong mga car manufacturers ay nagsimula na ring mapansin ito. Dahil habang tumataas ang demand sa SUVs at crossovers, napansin ng global car makers na mas malaki na ang kinikita nila rito kaysa sa traditional sedans. Mas mataas na ang presyo, mas madali pang dagdagan ng premium features. Mas malaki ang tubo kahit minsan pareho lang naman ang makina at platform sa mas murang sedan. Noong 2006, iniulat ng Reuters na lumobo ang profits ng General Motors dahil mas malakas na ang bentahan ng crossover SUVs at pickup trucks sa North America kumpara sa sedan. Sa global market, halos lahat ng major manufacturers nagsimulang abandonahin ang passenger cars para habulin ang mas malaking kita sa SUVs. Kaya kung mapapansin mo, parang unti-unti na din ang pagkawala ng sedan nameplate sa buong mundo. Ang Ford tinigil ang production ng Fusion. Ang Chevrolet naman inalis ang Malibu. Ang Chrysler tinapos ang history ng legendary Impreza at ayon sa International Industry Reports, mahigit 30 vehicle models na ang hindi itinuloy ngayong 2026 dahil sa restructuring ng industriya papunta sa SUV at electrification. Dati passenger cars lang ang gulugod ng Philippine market, pero ngayon halos nilamo na sila ng commercial vehicle category. At dito pumapasok ang SUVs, MPVs, pickups at crossovers. Sa first quarter ng taon, lumaki ng halos 14% ang sales ng commercial vehicles habang ang passenger cars bumagsak ng 13.7%. Noong March 2025 lang, bumagsak ang sales ng passenger cars sa 16.6% habang patuloy na lumalakas ang sales ng SUVs at crossovers. At dahil mas malaki na ang demand, doon na rin lumipat ang buong atensyon ng industriya. Mas malaking marketing budgets, mas maraming redesigns at mas hitik sa bagong technology. Kapag pumasok ka ngayon sa dealership, mapapansin mo agad kung anong sasakyan ang gustong ibenta sa'yo. Nasa gitna ng showroom ang SUVs. Mas mataas ang stance, mas malaki ang ilaw, mas dramatic ang presentation. Para silang trophy ng modern middle class success. Noong 90s, ang sedan ang simbolo ng pagiging successful. Sasakyan ng mga manager at government officials, OFWs na bagong uwi mula sa Middle East at mga tatay na unang beses nakapag-low ng brand new matapos ang mahabang taon ng pagtitiis. Malinis tignan, corporate ang dating kapag may sedan sa tapat ng bahay mo. Parang sinasabi nitong hindi na kayo sumasabit sa jeep pa uwi at hindi na kayo nakikipag-unahan sa terminal. Hindi naman luxury ang habol ng karamihan sa OFWs noon. Hindi Ferrari, hindi European car. Ang gusto lang nila, maramdaman ng mga anak nila na mas komportable ang buhay kaysa sa dinaanan nila. At sa Pilipinas, nung panahon na yon, sapat na ang sedan para sabihin sa buong barangay na hindi na kayo naghirap. Hindi dahil sa pagyayabang, kundi dahil maraming Pilipino ang galing sa hirap. Kaya napakahalaga ng isang bagay na para bang sign na nagsasabing nakaraos na tayo. Pero habang tumatagal, tila ba nagbago ang definition ng success sa kalsada ng Pilipinas. Ngayon kapag mas malaki, mas successful. Ngayon ang sedan parang pang taxi na lang. Bitin o kulang sa dating sa paningin ng iba. Kahit objectively, maraming sedan ang mas magaan i-drive, mas fuel efficient, mas stable sa cornering, at mas refined kumpara sa equivalent SUVs. Pero hindi na performance ang pangunahing labanan ngayon, kundi identity. At habang sumisikat ang pickup at SUV culture, unti-unti rin silang nagiging bahagi ng modern masculine image ng bansa. Mas macho, mas rugged, mas handa sa adventure. Kahit karamihan naman ng biyahe, office, grocery, school pickup at traffic lang sa EDSA. Dati sapat lang may sasakyan. Ngayon parang kailangan maipakita mo kung anong klaseng sasakyan. Unti-unting nagiging performance ang success. May comparison ng lifestyle sa social media, reunion o kahit sa parking spaces lang ng subdivision. Kaya ngayon kapag umuwi ang OFW, matapos ng maraming taon sa abroad, minsan hindi na lang simpleng transportation ang binibili. Maaring itong dahilan kung bakit maraming OFWs ang handang i-stretch ang finances nila para sa pickup trucks at SUVs na hindi naman talaga nila kailangan araw-araw. Sa loob ng napakalaking body ng maraming
maraming SUV. Minsan isang tao lang ang sakay. Dahil sa totoo lang, hindi practicality lang ang binibili ng Pilipino sa SUV, kundi peace of mind. Sa bansang sanay sa sira-sirang kalsada, bigla ang baha, malalim na lubak at infrastructure na hindi reliable, unti-unti nagiging emotional armor ang SUV. Parang sagot ng ordinaryong Pinoy sa sistemang hindi naaayos. Dahil habang pinapanood natin ang ibang bansa na mabilis pa sa lintik maayos ang drainage, kalsada at public transport, ang mga Pilipino na lang ang nag-a-adjust. Kapag baha, bumili ng mas mataas na sasakyan. Kapag sira ang kalsada, bumili ng mas malaking gulong o mas matibay na shock. Unti-unti nagiging coping mechanism ang SUV para sa mga problemang hindi naman talaga dapat sinusolusyonan ng kotse. Dahil ang binibili na ng tao, hindi lang driving dynamics, kundi yung pakiramdam na secure ka sa gitna ng magulong sistema. Mas safe ang pakiramdam ng tao sa loob ng SUV at tila ba oasis sa mundong magulo. Ang SUV ngayon ay Medal of Honor na sa mga Pilipinong naabot na ang rurok ng tagumpay. Hindi pa naman totally laos sa mga sedans. Sa katunayan, na-revive siya ngayon sa pagpalo ng mga Chinese electric vehicle sa kalsada. Dahil ang electric sedans, mas aerodynamic at mas matipid ang konsumo. Hindi natin alam kung saan pa tayo dadalhin ng technology. Pero sa ngayon, ito na ang reality ng sedans. Parang papalaos na artista na unti-unting nawawala sa sentro ng lente. Respetado pa rin pero hindi na katulad ng dati ang kalibre. Mag-like at subscribe na for more contents na katulad nito. Salamat sa panonood!